I like it. 1, 2, 3, come on! Hi guys! What's up mga lambot? Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang bell para updated mamumukbangs ko. At thank you mami sa sponsor at Daddy's. Dasal muna tayo na Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty. Christ our Lord, Amen. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Ang gagawin namin ngayon ay Chicken barbecue. chicken barbecue. And suka. Kain na tayo. Kain na tayo. Sarap. Oh my God! Wow! Kain nun. Kain tayo. Sarap. Cheers, guys. Gusto. Gusto ko dito tayo. Sarap. Sarap. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Ito ba lang to? Sarap. I feel good! Ano ka? Hindi yung pizza yung kanin. Ano yung sibulan. Cheers! Ito. Tunan ko muna to. Tubaw ka. Sarap. I like it! Ito. Buti yan. Itang galing. What? Ano mo natanggal yung bato? Di sa mami. Anghang. Anghang, hindi manghang. Lupiro ka. Tongkaw. Marami ah. Hindi lang lang. Dami ko pinagkaupo. Hindi mo nga ako. Ano guys? Kumain.
Drumstick. Ito lang ito. Kahit na tayo. Nay! Ano tayo? Ito lang ito. Wala ka ng balat. Sunog. Ano rin, no? Mhm. Natusaw mo yan, no? Dapat balik muna guys. Nice. Masarap. Sunog. Ito pa kaya. Hindi natin kaya. Nauubot na pa. Diba? Ito, wala. Wala. Ito. Sino pili ako? Wala ka ng balat ko. Size tayo. Wala. Sarap ng ano, guys. Ng chicken barbecue. Sarap. Ano ko? Sarap. Isang-sago. Dami ko na naman. Ang galing mo to. Tanggal mo to na naman. Sakto ba? Bantagan. Cheers, kanin. Guys, naubos namin chicken. Kain pa. Bye-bye.